Hi guys! So, welcome na naman po tayo sa aking YouTube channel, Rosa Eusebio. So guys, meron naman akong na-discover guys. Actually, napapanood ko rin to sa ibang mga channel. So, ituturo ko sa inyo guys on how to enable the community tab on your channel. So, samahan niyo ako guys, and then hopefully may matutunan kayo dito hanggang sa huli ng aking video. So yun guys, before po natin ma-enable ang community tab sa channel nyo po, is dapat may mga requirement po yun. So, kailangan po naka 1,000 subscribers ka na or more. Pero usually talaga dapat 1,000. So, may enable nyo na po siya ang community tab sa inyong channel. So, ituturo ko po sa inyo guys, kasi minsan hindi po siya agad-agad mag-a-appear dun sa channel nyo unless you have to email muna si YouTube. So, hanggang sa matapos yung aking video, ipapakita ko sa inyo kung paano siya ma-enable. So guys, tara, panoorin niyo po ang aking video. At bago po pala guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, yung red button, at i-like po ang aking video. And then, pwede rin po kayo mag-comment about dun sa mismong topic ng aking video. And then, pwede niyo rin po siyang i-share. So, huwag niyo rin pong kalimutan guys, na pindutin niyo rin po ang bell button para at least lagi po kayong manonotify ng aking mga videos at every time na magla-live streaming po ako. So guys, tara! So okay guys, let's start. So all you have to do is go to the browser. For example, itong si Chrome. Ayan. So I will show you how guys. For example, dito sa account ko, ayan, so nandiyan na tayo sa browser ng YouTube page. And then, all you have to do is click my channel, kasi yung channel ko naman ang ipapakita ko. Yan, yung example. So, pagka-click mo dyan, may mga option tayo na pwedeng piliin. So, choose the channel. Yan. So, ayan. Yan ang magiging itsura niya, guys. So, guys, ito papapakita ko sa'yo. So, pipindutin nyo lang nandito. Just press this one. Press this arrow. So, always check kung naka-desktop site siya. So, dapat naka-desktop yan. Para makita, ganyan yung magiging itsura niya. So, ayan. So, click the Customize Channel. Yan. So, yan ang lalabas niyan, guys. Once na naklik yung Customize Channel nyo, so, pupunta tayo dito. This one is the setting button. So, yan. So, yan ang lalabas, guys. Wait, ha? So, dapat, naka-blue yan lahat. Actually, kasi sa akin, pwede mo rin kasi siyang i-private yung mga kung sino yung mga nag-subscribe sa'yo. Pwede rin namang hindi. So, sa akin kasi yan, naka-private siya. So, press the save button. So, this one. Yan, save mo siya. So, after sa browser, we will go again
dun sa mismong YouTube channel alone. So, this one. Yung mismong YouTube talaga na app. So, punta ka dyan. And then, press the picture. Yan. So, again, press the channel. Ayan. And then, may makikita kayo guys dito, yung 3 dots sa upper right corner. So, yan. Press mo yan. So, all you have to do is, may mga option dyan. Settings, watch on TV, terms and privacy policy, and help and feedback. So, pipiliin nyo yung help and feedback. Okay. So, once na napindot yung help and feedback, magsa-search kayo dyan ng, tatype nyo, community tab. Yan. So, search. So, may mga option dyan. Lagi nyo yung pipindutin, yung create a community post Android. So, yung unang-unang option. So, yan ang lalabas. So, huwag nyo nang pansinin yan. So, yan ang lalabas dyan. And then, go again to the 3 dots sa upper right. So, press siya. So, send feedback. Ayan. So, ang ilalagay natin sa feedback, guys, wait ha, mag-out tayo dito. Kasi nandito tayo. Copy-paste. Let's just copy-paste. So, ito dapat ang ilalagay nyo siya, guys. Select all. And then, copy. So, balik tayo doon. Ayan. So, once na nag-send feedback, ayan, medyo mahina ang ating internet. So, automatic naman kasi lalabas yung email address nyo. So, yan. Copy-paste natin. So, let's paste. Ayan. So, yan guys, ang dapat nakalagay sa email. Respected YouTube, since I heard the news about the community tab, I am hearing that it's quite good and very fast and engage the viewers, so on and so forth. So, yan. So, ang ilalagay nyo dyan dito sa pinakahuli, complete name nyo. So, for sure, for example, yung name ko. Pero, hindi na natin i-elaborate kasi since tapos na naman ako. So, yan. So, let's press this one. Send with let's check. So, dapat makikita nyo dan yung screenshot, yung pinaka-screenshot nung dun sa mismong YouTube na walang nakalagay na community. Kasi makikita doon, playlist, and then channel, tas dapat may community. So, since may community na naman yung sa akin, all you have to do is ganyan, hindi mo na siya isi-send. Hindi ko na siya isi-send kasi meron na akong community. So, yan. So, after that, pag nakumpleto mo na yung email, lagay mo yung full name mo, yung complete name. For example, yun nga, yung name ko, Rosa Langreo. So, isi-send mo na siya. Press this one, W. Yan. Afterwards, guys, so let's check. Yan. Punta tayo sa YouTube. Then, let's check my channel. So, yan. And then, makikita nyo siya dyan. So, kung may channel ka na, dapat ang nakalagay dyan is home, videos, playlist, community, channels, and about. So, once na wala ka pang community, guys, so, playlist, and then diretsong channels, and about, yan lang ang makikita nyo. So, dapat, kapag naka 1,000 subscribers na kayo, so, dapat, meron na siya sa community. Pero, since, hindi naman siya kasi nag-a-appear, once na nagkaroon kayo ng 1,000 subscriber, so, all you have to do is, kung ano yung pinakita ko sa previous, video ko, yung naunang video ko na pinakita kanina dun sa simula. So, yun, susundan nyo lang yun, guys. So, mga after ilang days,
Ayan, magsisend na si YouTube. Ayan, si Lolo Whitey ng community. Magugulat ka na lang meron ka ng community. Ayan, guys. So, pag community kasi, guys, yan ang mga makikita nyo dyan. So, yan, for example, yan. Mapopost mo lahat ng mga videos mo para makita ng mga subscribers mo yung mga videos na pinopost mo. So, hi guys! So, hopefully may natutunan po kayo about sa aking video, tutorial on how to enable community tab on your channel. So, kung hindi pa po tayo guys dikit, so wag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share to this video. So, wag niyo rin pong kalimutan pindutin ang bell button para po lagi po kayong updated sa mga susunod ko pa pong videos or tutorials, at once po na nag-live streaming po si Rosa Eusebio. So guys, kapuso, kapamilya, kapatid, thanks for watching. This is Rosa Eusebio, and God bless. Bye!